hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik. Okay, laban Laila de Lima. Ibalik niya to, talagang ibalik niya to ang hustisya sa ating bayan, sa ating mga tao. Para may hustisya tayo. Ayan, paglabag sa health protocols sa kampanya election is an offense. Yan, open sa daayan according to Commission on Election. Higit na sa 90% ang namatay sa COVID-19 na di bakunado. Ayun po, mga di bakunado. Kaya magpabakuna na po kita. Pagbaklas sa mga mandatorious ng face shield, malaking ginhawa sa commuters. Ay talaga namang totoo yun. Talagang nahihirapan na kita. So, Pfizer Biotech, pinagmamalaki ang pagkakaroon ng 100% na epektibo ang kanilang bakuna. Ay talaga namang epektibo yung mga galing sa India. Ining Pfizer, si Johnson at saka si Moderna. Okay. Mga presidensya boss, ayun po. Nagpapasiklaban na sa pagpapa-drug test. 5 bansa o kaalyado na kaining mga nang kaalyado na sa bumbabaga ng tubig itong sa pinag-aagawan na sa atin na ngayon. It is already awarded na naroon na tayo sa arbitral case. Kaya sige lang. Ining COVID-19 po talagang 90% na higit 90% ng namatay sa COVID-19 di bakunado na. So, Manila, Philippines, nasa 93% na po, 93.49% ng mga nasawi sa COVID-19 mula Marso hanggang sa kasalukuyan ay pawang mga hindi pa nakakatanggap ng bakuna laban sa virus. So, si mga dahil pa nagpababakuna, magpabakuna na po kamuta. Kaipuhan tayan. It is a protection po yan sa satuya na if in case po na tayo ay tamaan pa ulit kaining COVID na ini, meron tayong pananggalang. Kung baga, mayroon na tayong antibiotic na dahil na kita basta lalala sa pagka-infected kaining COVID-19 na ini. So, sinabi kan Health Undersecretary si Maria Rosario Vergere sa 216,074 na ipinasok sa mga ospital mula March 1 hanggang November 14. Ayan, 86% po ang bakunado na. So, kaya bako ng gayo ang magkakagaradan ngunyan. Ang nakakahirak-hirak nga ni idtong si mga sinasabi ko ni Pirmi na ining mga medical practitioner na tinagurian sindang tagapagligtas ng buhay. Pero sad to say, tagapagligtas sindan ng buhay, they save life. But unfortunately, they did not even save their own lives. Yun po ang masaklap. Kaya magpabakuna na po kita, dagos-dagos po kitang magpabakuna, tanganing miigwa kitang pananggalang po, dahil na kita basta maratol kan na kaining pandemyang ini. Okay, an sa tuya po makakaibanan sa technical side, andyan po si Sir Jimson Toriano Oco, yaon man po sa information si Rodel Cesar, at yaon man po sa transmitter Sir Chabe na obra at sa iyang PSG si Jimmy Guanson. At siyempre po ako ang sa inyong kaibanan at pirming kaibanan from Monday to Friday, alas 6 po, alas 5 hasta alas 6 nin pagkaaga sa programa sa alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Ayan, barita, aksyon, impormasyon. Kaya magdangog po kita. Maski paano, igwa magkang manuno dandig di sa kuya, pero talagang kulang na kulang pa. So, ini nga ni mga bakunado, kung tatamaan ng COVID-19 habang nasa 1.75 beses na umabot sa severe at critical ang kanilang kondisyon. Kung hindi pa sila na-i-injectionan ng bakuna. So, hinikayat po kita kan sa tuyang si Vergere na nag-uumpisa ng pumanatag ang mga kaso ng COVID-19 sa National Capital Region po. Siyempre, pagtapos na po, kasi ang pinakang main na pong affected na kaining COVID na ini, ay mayo pong iba kundi sa NCR po. So, hindi pa rin dapat magpakapangkampanti kita. Dahil na kita basta magtiwala po dahil
nakakatukoy pa sila ng minsan ang pagtaas ng bilang ng mga arawang kaso. Sa ibang bansa nga po tuwang-tuwa na itong sa Germany nga tuwang-tuwa na sila dahil di ba ang unang mga nakarecover ay yung mga other nations po nakasagsagang namumuksa digdi sa satuya, sila medyo nakahinga na. O ngayon po nagbalik sinda. Kaya sabi nga ni kadtong tugang ko duman, ano ba ini? Dahil na ako nakakapunta sa downtown, gabos na lang na pangangaipom gabos na lang na kinakakaninda, puro na lang delivery. Mahirap po kasi yung delivery. Pag namakal ka baga, pag ikaw namili through delivery, through online, bako pong bako kitang kontento. Tas siyempre, kita pag namamakal, pag namimili tayo, nagpipili kita kung kahit itong gusto ta. Ako nga biro mo yan, biktima rin po ako ng mga online selling na yan. Na pag-abot sa ko, bako dahil ko kontento sa nag-abot sa ko. Kaya sabi ko nga, tigilan na yan, mga na yan. Yung mga online selling na yan. Dahil nakakaano po hindi man yung gusto mo. Minsan, it depends pa sa mga sizes. Pero bakong araw kaya na mismo ama dyan sa mga pinagbabarakalan, maski mga gulay niya to gabos-gabos na pangangaipo natin sa araw-aldaw, nakakapili kita pag kita mismo ang nagdyan sa palengke, sa downtown. Sabi ko nga organic ini, baka mag-igda ako sa istasyon nakabitis na dahil talagang mayo na akong pangsuklot sa kuyang bitis. Ayan, pagdadyan ko naman sa sentro, mayo pa akong mabakal. Ang sabi ninda, mayo da ang delivery. So, dipisil po. Kaya sana makisumaro kita. Ini pang third, ini pang booster. Ako untay nita, lalo na nga ni mga kamagurangan ta. Dapat po magkaigwa kita gabos kayan ta ganing sana, huwag naman sana. If in case magkaigwa na naman ng pandemic, medyo dahito na naman aram kung ano na naman ang satuyang gigibuhon. So, dipisil po. Mag-ano po kita, siguraduhon tang makapagpa-booster kita, tanganing marayo kita sa anumang katibaaran. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino, ang tunay na pagbabago, patayan at panggagancho. Ang programa pong ining Barita Action Informasyon ay hatod man po sa Endogan Lazaristo Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Letty Pulton. Diyan lang po ini sa Haranican Barangay Hulgan San Agustin, Iriga City. And of course, hatod pa man sa Endogan Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Gonowon Razon. And of course, kung kaipuanin doon yung mga pangkate, pang sira-sira, pang ulam-ulam, andyan po ang Mama Betty's Farm. Igwa po sindang bagong produkto mo niyan, ang Litson Manok po. O kung kaipuhanin doon, mga birthday ka, mga anibersaryo, o maski si pang aral daw po, mag-order lang po sa kanila dahil ready naman sila for orders po. Ang bansa, Now, kung sa anuman po, kung kami gustong magpagayon-gayon, o Charlene Ripatakudo, Villamer, ayan. Good afternoon po. Good afternoon too. And who is watching via live streaming. Kung gusto mo magpagayon-gayon, magdyan lang po dyan sa Cheryl Beauty Salon. It is owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. Sinda po ang nagpapagayon-gayon sa ko. And of course, kumusta ko man dyan po si Butchokoy Rex Oliva. And of course, si Kagawad Mel Nandaday Robles Moralio. And of course, si Rodolfo Jeff J. Poetino. And also, salamat man po kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, kay Daday, ay kay Boboy and Melet Moralio. Kumusta po? Kay Ate Ita Mag-agom na Robles. But of course, ngatod po ini, tan sa endong lingkod na si Senator Laila De Lima. And of course, ang pinakang main sponsor ng program na ini, amayo pong iba kung di si Susanne Schönborn of Germany. Laila De Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Hello po kay Sir Cleto Rabago. De Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino, ang tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon. Ini pong pagbaklas kaining pagbaklas yun, yung paghali sa kaining mga face shield na ini.
Ay sana po ano kaya kita digdi sa iriga? Igwa pa kaya? Kasi dati kaya di ba Charlene? Igwa pa ba? Kasi mga bangko digdi nagre-required po sinda ng face shield. So minsan nga ni habo ko magdiyan sa bangko, habo ko magdiyan sa water district, mas kinapudo man sa kasureko da. Nang mga ano ko nagre-required sinda na mag face shield po. Ay inis na inis po ako mag face shield. Dahil nga ning face mask medyo nadidipisilan kita, ito pang naka face shield pa. So ikinatuwa ito kan sa mga pasahero na naging desisyon kang gobyerno na baklasin na ang mandatory use of face shields sa kalakhang Maynila at sana sa kalakhang probinsya din. So ayon kay Atty. Homer Alinsog, tagapagsalita kan mga kanang pasahero, milyon-milyon commuters po. Pero para sa kuya po, they still needed kung doon sa mga kadakulan kan mga tripon-tipon baga. Pagdakol ng titripon-tipon, kung ako mag-face shield po kamong mga may hilig po dumalo sa mga pagtitipon. Mag-face shield po kasi minsan, ining kautosang ini ay, sa Metro Manila lang kasi talagang overcrowded po sinda kumpara digdi sa probinsya. Kita digdi sa probinsya, medyo nagkakatumpok-tumpok lang kita pag igwang mga okasyon. Maski nga ni sa sasaudan, bako nang grabe, wag mo araw kayo ito na pag-araw kayo ni mga panahon na magpapasko na baga, ay sus, talagang busy na po ang gabos sa pamamakal para sa Christmas. So, sa bagay po, mayo sigurong grabing mapagparaduman sa mall. Ako nga ni habok ko magdyan sa mall because of all those mga establishments na mga aircon po. Ayan po, dyan po yan. Kasi hindi mo maalis yung daita mahali si minsan igwang bumabahing, nag-aabo, ayan po. O siyempre po naglumalabas doon yung hininga. Yung hininga po, yung hinangusta. O na nagkakaharalo-halo na yan. Nasisinghot mo, naibubuga nila, naibubuga mo, dahil sa hinangos mo, masisinghot man po kan mga yaon duman, lalo pag harani sa imo. The infection or ang mikrobyo po, umiikot talaga dyan sa loob kang mga establishments po ng mga aircon. Kaya kung pwede nga, dahil nanguna magpara-aircon ngunyan, tabako man masyadong mainit. So, we must be careful. So, dapat talaga mag-face shield pa rin. Pero hindi naman ito mandatory ko. So, it depends na sa bawat isa sa atin. Kaya ako pag at may plano ako magpanaga sa sarong simana, I'd rather choose na maglunad po ako sa bus. Sa bus na lang po dahil ang bus po is open air. Hindi aircon. Diyan na lang muna kita sa magpay-pay na lang muna. Pero dahil ka pa nga nakakasigurado, maski ba kung aircon yan, dahil minsan naman ang ibang pasahero bumabahing, hindi man lang magtakip ng ilong. Ayan po, you have to cover your mouth and your nose. So we are still dapat panatilihin ang pagsusuot ng face mask. So pag uubo, saan ba ito pinag-ano na kasabag na ipinagbabawal na yung babahing? Dahil man pwede pagbawal yan. Ay, biro mo nababahing ka, hindi ka babaing. Pag atching mo kaya lang, we must always be prepared. May face mask ka? See to it na yung pagbahing mo po, hindi lalabas yung, kasi wag mong sabihin na bumahing ka, walang tumalsik dyan. Tumatalsik talaga yan. So, yan ang pag-adalan po na dapat pag kita bumabahing, see to it na hindi kita makaano sa iba. Namupuntangan ini nagpaparalaban-laban Laila ini kung ano ang mga nagiginibo ni Sento Laila at ako ang nagsasabi, although nakakulong sila for almost 5 years na po si Senator Laila de Lima, pero dai po siya nag-uuntok sa pagtabang o sa pagtulong sa Satuya. Araon pa rin po ang sa iyang pagtulong, dagos-dagos po ang sa iyang pagtatrabaho. Nakapwesto. Ayan po, nakapwesto sa gobyerno laban Laila. Ang satuyang mga tao digdi sa satuyang nasyon, they really need mo. Kinakailangan ka po. Laban, ikaw ang pag-asa, pag-abot sa hostisya. Mayo pong ibang lumalaman dyan, mayo pong naglakas loob na tumayo, na lumaban o sumimbag
sa mga pagkakamali o sa mga tuyaw kan sa tuyang namumuno. May pong iba kung di si Senator Laila de Lima lang. Sige, hanan niyo po niya ito ini. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Okay, yan po ang mga pangangailangan ng mga barangay at magsusuporta po kung ano man ang kaikuhan ng mga kasaradikan. So, tandaan po niya to yan. Yan po ang mga naginibo niya na habang siya ay nasa detention house niya. Ang naghahapot nga ni daiman po siya nakakulong po. Damalimit may naghahapot sa ako kasuudma nga ni. Medyo may dinaanan na naman ako diyan sa mga insurance na yan diyan. May naghapot na naman kung maray nga ni ata maray man ang pagkakulong sa iya. Tapos ang what they know, yung iba pa dahil sinabing nakakulong po si Senator Laila de Lima sa typical na kulungan po. Hindi po siya nakakulong doon sa mga nakaibanan itong mga nakakulong na yung mga different kinds of cases po. Siya po ay naka-house detention po. Ibig sabihin po, naka-detain po siya sa sarong bungalow type na harong. Medyo dead ako lang, bungalow type nga ni po. Ang mga gurang po alam nila kung alin ang bungalow type na iyan. Naigwaman pong sala-sala, igwaman pong kusina, at kaya lang yung kwarto niya po, yung CR niya is typical na tabo ang gamit po. Tabo, nagtatabo po. Walang shower, I just don't know. Yung ibang mga nag-occupy sa mga detention house kung with the privilege po, naka-aircon sinda, etc. etc. Pero si Senator Laila de Lima po, maski bulok na cellphone po, mayo. Maski garalgal na radio, wala po. Disconnected lahat po. Kung updated po siya, kahit sa mga nangyayari digdi sa luwas, kung updated po si Senator because of her attorney. Ang attorney lang po niya ang nakakalaog po duman sa detention house niya, nakakadiretso po, at saka ang sa iyang staff po, ang sa iyang main staff po. Dahil siyempre, para naman nakakapaghatod, saka nakakapagkuha kung anuman ang barita na dapat maaraman ni Senator Laila de Lima. So, ang po sa iya, sabi ko nga ni, before, nakadalaw pa ako tulong business with Ian Tos, magpa 5 years na po. I visited her at almost, I forgot kung tatlong bisita ako o 4. Pero yung mga siguro yung 3 times nakabisita ako, nakakadiretso po ako. The first time nga na binisita ko, I visited all. Inikot ko po yung buong detention house niya. Pati yung CR niya, pati higaan niya. Kahit po ventilador, wala po. Kaya po, nung na-hospital po siya na sinabi, inatake daw. No. She was, inatake po siya kan sa iyang migraine. Dahil sobrang init po. Mainit po talaga. Ay hindi naman sanay yan sa ganyang sitwasyon ng kanyang tinitirahan. Ikaw ba naman, manibago ka? Pero she is now, naka-ano na po siya, naka-adjusted na po siya duman sa iyang detention house. Yun po ang buhay ni Senator Laila de Lima duman. Pero ngunyan, dahil na po kami nakakadiretso, although we are the next of kin. Dati po kami nakakadiretso po kami. Ngunyan hindi. Igwa na siyang pagkatapag kalaog mo duman sa 3 gate. 3 gate po ang pagdadaanan mo, that it is fully guarded po. Para bang tatakas. Hindi po yan tatakas. Kahit walang gwardiya doon, hindi yan tatakas. Kasi ang pinaglalaban niya yung karapatan niya. Karapatan pang tao, at she has to stand na ang mga pinaratang sa kanya ay hindi totoo. It is all fake news and fake witnesses ang nagdiin sa kanya na pinangakuan ng Iwan ko. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Dango kunta daw ining sarong ini. Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Okay, ayan ang 4Ps ni Senator Laila de Lima na pinapakanabangan po ng milyon-milyon na beneficiary kan
4-piece na yan. Mura ano kaya? Ang 4-piece pala, depende kung peraan aki mo. Pero ang pinaka-minimum pala dyan is 4 na aki na below 18 years old. Kulang tabang po yan sa mga nangangaipo. Kahit itong mga talagang mayong-mayo po, lalo na si mga na-disarray. Yung mga nawaraanan ng trabaho kaya ng pandemic na ini dahil libo-libo millions who lost their jobs. Ako nga ni po, nawara man si sa kuyang pagtukdo. Maski na papano. Kaya, na-miss ko po ang eskwelahan. At magpasya. Ngayon, ini namang Duterte na kinundina niya ang insidente of what happened sa Ayungin Shoal. Bakit ngayon na lang siya nagpupuputak? Ayaw ko na naman, ano ba naman siya na ginamit kong salita? Bakit ngunyan na lang siya nagtataram? Before, ay naku po, kamping-kampi siya dyan. O namihasa. Namihasa po. Namihasa siya. Na instead na mag-iingat sa tuya ining mga insektong ini, pinadaman niya Nakadama sinda. So, ang pagkakahuna ninda, every time na they penetrated, na pinipenetrated ining sa tuyang lugar. Ining sa tuyang dapat ang sa tuyang mga fisherman ang nakikinabang. Sisay nakikinabang. Ini mga insekto na ini. Ginibukitang para bang tinatanga-tanga tayo because pinadama kasi. Pinadaba ni kain sa tuyang presidente. O ngunyan, kung kailan datang porki eleksyon na, saka siya nagpupuputak. Kinundi na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ginawang pagharang at pagbomba ng tubig ng Chinese Coast Guard vessels sa dalawang bangka na sa dalawang ng Pilipinas sa magdadala ng supply. Just imagine, magdadala ng supply, pinakialaman nila. Sa bagay nga naman, baka naman nagdala sila ng supply na pampasabog at pasabugin sila. And just imagine, ilang barko silang nandoon. Ilang barko sila. Ngayon, mag-aano na yan. Halatang-halata naman itong sa tuyang presidente. Diba, Lili? Ayan, kumusta? Lili who is watching our program via live streaming. Kumusta? Extend my regards to our yung mga yung mga batch niya to dyan sa nung Mabini Memorial College. So, Kuya James, hanap buhay ba tayo? Okay, hanap buhay muna tayo. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indukan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag. Ayan, Laila. Ay balik sa Senado. Ano ba, maibabalik ta ba Marilyn Albar Orbon and Lili? Ang sabi ni Marilyn Albar Orbon, I'm watching. Ayan, watching ka pala. Ngunyan, inipigpapara ano-ano ni kainin sa tuyang presidente na kung kailan pigpapararaot niya ining si BBM na ako nga ni habo ko na pag-ulayan inita mas lalo nagpapaano mas lalong sumisikat kaya muling inungkat na naman kasi tuyang presidente na mayroong isang kandidatong for presidential nitong 2022 elections na gumagamit ng illegal na droga na cocaine ay aram pala niya taon-tangon niya lang yan, ilinuluwas. Sana kaidto pa. Diba kung itinaon niya ngunya na eleksyon na naman. Ano kaya ang sa iyang buot sabihon ka ini? Dahil sa kanyang talumpati, pagpapasinayan niya sa seaport at airport development project sa sa General Santos. Tapos, mayo bagang relevant kayan kung ano sanang binaudumanan niyang okasyon, yan lang ang pag-urulayan. Kung ano-ano, ibig sabihin parang nililito tayo. Siyempre pag pinag-usapan si BBM, kaibang pag-uulayan ang sa iyang aki. Kaya ako sana habo ko nang magpara kaining usaping ini. Bako ini maninigo. So, ini pagkundina niya duman sa ayungin siyol. Sabi ko nga kan enot na pagtukaw niya. Nagpuon ka ito. Talagang he is patronizing nitong mga insingkit na ini. Ngunyan panahon kan na eleksyon, ayan nagbalik na naman tayo diyan sa usapin na yan. Sinabi ni Duterte na nakakasuklam ang nasabing pangyayari sa ayungin. Nakakasuklam. Ang pangyayari niya sa ayungin siyol at mga kahalintulad pang gaganapan. Pero it is right.
masama, marahay na masama po. Dahil because of what happened nga, ay nagkaalyado, nagkaaraman na naman kung si Isay. Sino na naman itong mga kumampi sa Satuya. Sinabi rin ng Canadian Ambassador. Ganon din ang pahayag ng ibang bansa, katulad ng France. Ang Fransya po, hindi bakong barbasta yan. Ang Germany, nagkaigwa na naman kitang mga katiyakan na if in case whatever happens, dyan po sa ano na yan, sa lugar na yan na pinagpaparaabangan hanggang ngunyan sa Ayungin Shoal na yan. Nadai pa napapanatagay, panalo na tayo doon sa arbitral. Nanalo na kita kayan, ipinanalo yan kan sa tuyang dating presidenteng namayapa na, the late President Pinoy Aquino, through the help, ang laki ng hirap dyan ni Senator Laila de Lima. Pinaghirapan niya ng gusto yan. Yang ano na yan sa arbitral na yan, na paglaban na yan na it is awarded to Philippines. Awarded po yan sa Satuya. So, sa nangyaring ini, na kinukundinakan sa tuyang itay, ngunyan na lang, nakialyado siya, ayan po, yung France, yung Germany, Australia, Japan, mariin nilang tinutulan ang anumang pagtatangka ng kahit alin bansa na baguhin ang status quo ng sa Southeast South China Sea, sa East South China Sea. Yun po, nagkaroon tuloy tayo na maraming kaalyado. Dapat hindi dorobo, dapat layla. So, ini namang COVID na ini, sinasabi kang mga itong COVID na will still stay for at least 9, may gitsiyam na bulan pa po. Iiral ining sa tuyang COVID-19 ini. Kaya ingat-ingat po kita. Si mga gusto magpa-booster, lalo na po yung mga daipa, nagpapa-vaccination po. Magpabaksin na po kayo dahil kaipuhan tayo ining maray to avoid po na tanganing magpasko po, medyo masaya na tayong magpasko. Kaya yung mga daipa na babakunahan, ako na nga ni nag-encourage sa inyo dahil before ayaw ko rin. Ang sabi nga ni Marilyn Alvar Orbon, sagot ni Amy Marcos kay Duterte. Ano ba yan? Yung anak ni Duterte ay may nagsasyabo rin. Kaya si Inday, Sara, drug addict rin. Ay ganon. Yan ang sabi ni lahat naman sila mas malala pa nga yung sarili niyang kadugo. I just don't know. Kasi basta kasi mga kabataan po talagang po yan sinda. Para bang for curiosity po yan. Curiosity ang pag-ano dyan. Pero yung curiosity na yun, dapat pag naranasan mo na, natikman mo na, alam mong mali, alam mong masama yan sa iyong kalusugan, tigilan na. Hindi yung hihintayin pang maging nakabiktima ka pa, naubos niya yung laman ng bahay mo, andun yung kinukupitan mo yung pamilya mo nang dahil lang dyan sa illegal na gamot na yan. Na pinalakas ng gusto mo niyan. I don't believe na nawara si corruption and 3 to 6 months, no corruption, no drugs. Tuni-tunilada nga What happened? Ayun po, maraming nagbuwis ng buhay dahil dyan sa drug war na yan. Maraming nagbuwis ng buhay. Diba? Ate Arlene Lee, who is watching right now, and of course, kay Ma'am Annabel Robosa, na talaga namang ini mga tagahan inanyog sa mga programa tang ini, nagpaparadakol. Di ka maghinanyog every 5 to 6 in the evening po. From Monday to Friday po yan. Dahil ang pag-uulay ang taligdi, always kung anong nangyayari sa mga kapaligiran, sa palibot-libot, kung anong mga nangyayari. And of course, if what is really happening, kung ano ang ginagawa kan sa tuyang very own Senator Laila de Lima. Hello also kay Arlita Gaspi who is watching right now. Ayan, Arlita Gaspi and family, extend my regards to all of you. And of course, I have to shout it out, the Lima Bloodlines, wherever you are, all over the world. Kumusta kayo dyan? Ingat-ingat tayo. And of course, to all the Gaspi Bloodlines, ang ining Gaspi nagkalat din kahit sa bagang sulok, lalo sa Sursugon, Bulan Sursugon. Yung kamong mga Gaspi dyan, kumusta po? And ingat-ingat po kayo. Maginanyog po, magpadagos po kayo maginanyog sa programang inita. Kadakol po kang
manunodan ta digdi sa programang ini. Ibalik ang hustisya at Sabi nga ni, very informative daw, pareho po kan programa natin every Saturday, 10 to 11 ang urulay sa barangay. It is very informative po. Kasi kasuod nga ni, igwa na naman akong kaulay. Ayan po, tuwang-tuwa po, ang pangalan ko po ay naging ano na ako, si Walking Moon. Ayan, nagkaroon ako ng panibagong trademark. Kung sa barangay may ang pinakang ano niya sa akin, si Mataray, si Istrikto, nako. Ngunyan man po digdi, ang ano po sa kuya ngunyan is the Walking Moon. siya at pag Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya. Ayan, bahin niyo kung taraw ining sarong ini kung ano man ini ano. Everyday po inanyog ko po ini sa endo tangani magkaigwa ka mo ng ideya kung si isay talaga si Senator Laila de Lima sa Senado. Kung ano ang pinagpaparagibon niya although nasa detention house po siya. Ayan, inanyog ko po ini. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Ayan po. Ang iyan at pinagmalasakitan niya ng gusto, ining mga nasa below pa po sa laylayan. Ining 4-piece po, kadakol kang beneficiary. And now, dahil bako lang po ining sa mga hobin, kaya nga nagkaigwaman pa siyang na para sa mga senior citizen po. Mahal na mahal niya po ang mga kagurangan, ang mga elderly. Mayo po siyang nililipasan from the mga bata sa mga gabos-gabos na po hang up to the senior citizen po ang pagbalasakit niya kung kaya dai po siya naguhuntok permi po siya kahit nga nasa detention house siya padagos po ang pagtabang niya kada patuloy po ang pagtulong niya sa satuyang nasyon lalo na sa satuyang mga kahimanwa. Ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban ay laban. Maski nga ni ang satuyang sa technical, naghihinanjog man sa satuyang programa. Hello, Jimson Toriano Oko. Laban ay Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban ay Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, basahin ko nga nining dispatch from Krami number 1181. Igwang naghapot sa ko kainit, ano daw ining pigpaparasabi kong ini na dispatch from Krami. Ini po, inaapod na dispatch kasi yaon nga po siya sa detention house niya sa Camp Krami po. Sa Camp Krami po. Kaya ini, ginigibo po niya ini. And the ultimo na gamit lang po niya dyan po sa iyang detention house is only papel lang po at saka ballpen. Yan lang po ang pinakagamit niya and of course yung sa iyang mga personal na gamit. Yun lang po ang nasa detention house niya. So, ining dispatch Krami number 1181, Senator Laila Maestrado de Lima on Duterte's double speak. Yung dawang pagsalita niya on the Western Philippine Sea. 23 November 2021 po. Why only now? Yan nga ang sinasabi ko nga bakit nun yan lang siya nagpupuputak ng todo na nangyaring binomba ng tubig ini sa tuyang magdadala lang ng supply doon sa Ayungin Shoal. Dahil ano Ayungin Shoal kasing ini harayo man talaga ini mayo pang kung ano-anong komunidad duman. Ang hustisya. The latest statement criticizing China's aggression on Philippine supply ships on their way to BRP, Sierra Madre at Ayungin Shoal. Aber, kayo nga ang tumira. Tumira kayo dyan sa isang barko lang without anything. Maringani mo yan, tabay mga cellphone na. At least yung mga kamag-anakan, nung mga nakadestino doon sa Ayungin Shoal na yon, na nakatira dyan sa BRP Sierra Madre at sa Ayungin Shoal, ay walang ibang noon. Noon, mayo, telegrama lang noon. Anong telegrama mo naman? Pero ngayon, it's better na igwa na pong mga igwa na kitang mga cellphone dahil at least nakakaulay at nahihiling nila sa indang pamilya. Mahirap po madestino sa sarong araw kayo na lugar na mayong tao.
Laila, On the other hand, Duterte's statement shows that the DFA was no longer taking any chances of his office. Ano ba yun? Off the cuff remarks on international incidents such as the recent use of water cannons by China on Philippine supply ships. That was not Duterte speaking, but the DFA po. Ayan, DFA po. Laila, Laila, Now, si Duterte is the only one to blame. Siya po, while mayo po kitang ibang dapat sisihin dyan. Duterte is the only one to be blamed for this tragic state of affairs in the West Philippine Sea, where China never thinks twice on being an aggressor. Given the subservience of Duterte, who even wants as China to just annex the Philippines as its province. Kaya ito po, nabarita po yung nakadakul daa kan mga tarpaulin doon sa Metro Manila na nakakabit na ining Pilipinas is one of the province of China. Kagagibuan po kan sa tuyang presidente. Ano yan, pinamimigay niya na itong Pilipinas for the sake of their own? Grabe po. Grabe na po ini. So, we always had a Chinese puppet for president in Duterte's administration. His mouthing fighting words against China as prepared by the DFA does not make him any less. So, ayan po. ibalik ang hustisya Ngunyan at pag-asa. Ngunyan na lang siya nagngangawa. Ngunyan na lang siya nagsasalita about China. Before, ayan po, pinamihasan niya. Okay, anong nangyayari sa tuungon yan? So, ayan lang po. Pag-isip-isipan po natin yan. In election 2022, sana we have to vote. Bumoto tayo ng nasa konsensya natin. Ining mga nangyayaring ini, dahil taman pwedeng sabihin na dahil mga aram ining what is happening in our country because meron tayong television, meron tayong radio na nag-a-update sa satuya. Kaya, ayan po, pag-isip-isipan natin ang gusto. Dipisil pong mapariwaraan sa tuyang nasyon. Diba, Lili Liu is watching right now, kay Shirley Ripataco de Villamil, and of course, kay Marilyn Alvar Orbon, extend my regards to our batchmate, and kay Annabel Ma'am Robosa, Ma'am, good evening po. Talang babanggitin kita dahil totoo naman nagwa-watching ka and I am very thankful po for watching this program dahil ini pong program na ini bako man ini musical lang, bako man ini kung anong programa lang, although sabi nga hindi naman ako di ako nagmamalaki po. Inaalam ko, hindi ako gaanong maalam when it comes sa programming po. Gobyerno, dapat hindi ito And hello also kay Arlene Lee, kay Ate Arlene. Kumusta Ate Arlene Lee? But thank you for watching the program and kung nasa Kamanilaan ka, extend my regards to all our relatives over there. Kaya ang sabi ni Arlene, she is watching. So, dahil po kita magmalaki kaya na dahil na pagparaururayan ining manunungod kan sa tuyang tatay sa pagbatikos niya kan sa iyang kapartner na kan sa iyang kita mas lalong nagsisikat mas lalong napapamilyar. So, ano pa ining sarong inilaman niya? Senator De Lima expressed alarm over surge of spam text messages, urged swift and serious investigation on the matter. Ano ba ini? On the matter, Opposition Senator Laila De Lima expressed alarm over the reported surge of text messages containing spam, including sketchy job offers that promised high salaries, as it not only raises data privacy concerns but also compromise the country's contact tracing effort. Ano ba ini? English medyo nosebleed ako digdi. Nosebleed. ibalik ang hustisya at pag-asa. De Lima, social justice, sabi nga kay Marilyn Alvar Orbon, thanks for your greetings. Okay, thank you. But anyway, you have to extend my regards to all of you, to all our batchmates. De Lima is social justice and human rights champion. Ayan po, talagang she is number one when it comes to social justice. Sa human rights, urge the National Privacy Commission to conduct
a serious and prompt investigation on the matter. So, talaga po, ipinagmamalaki ko yan. She is the social justice and human rights champion. Wala siyang ginebo kung di ipagtanggol ang mga kasaraditan, alalayan ang mga nasa laylayan. Kaya dapat nang ibalik niya to sa Senado si Senator Laila, tanganing ang hustisya sa ating bansa ay maibalik. Tamayo na kitang hustisya ngunyan. Ang justice po ay parang selective. Selective po ang satuyang hustisya sa Pilipinas. Ang hustisya at pag-asa, laban, Laila de Lima, ating... So, recently people aired their complaints in social media about being flooded with spam text messages. Aside from the data privacy concerns, what's equally alarming is the impact of the government's COVID-19 response, as some are now hesitant to share their personal information on contact tracing applicants, blaming this as the reason why they are receiving spam messages. Yan ang sinasabi ni Senator Laila de Lima. Laila de Lima. The NPC should urgently find the culprits behind the spam text messages, lest people further lose trust on the government's contact tracing efforts. Are people's data being sold to third parties? What does it mean? We need answers, she added. Ang laban ng Pilipinas. Recently, SMS offering high-paying part-time jobs have been circulating with some netizens, sharing shots of said messages on social media. Recipients suspect that their phone numbers might have been leaked from contact tracing forms and apps required when entering establishments. So, ang phone number for contact tracing is now flooded with spam text. Reason you can trust the government or any with your information. This is according to Manila Times editor Jing Garcia. Sa hirap ng buhay. So, ang inininganing Roren Chin, Chief of NPC's Public Information and Assistance Division, sinasabi reportedly said, NPC has no sufficient information yet on this alarming incident, but clarified that they are currently investigating it. Sa hirap ng buhay ngayon, marami sa ating mga kababayan ang nalilin lang ng mga modus, lalo pa sa kagustuhang agarang guminhawa ang sitwasyon ng pamilya nila at ng mangmahal sa buhay. Ayaw na nating magpatuloy pa ang ganitong nakakabahalang gawain na maaari pang bumiktima at lalong mabaon sa marami sa hirap at kawalan ng pag-asa. Yan ang sabi, yun ang pakiusap ni Senator Laila de Lima. Laila de Lima reminded people to always be vigilant and don't click links that are suspicious to make sure that your data and privacy will not be compromised. Yes po, marami kasing click links. Kaya ako nga na medyo naintindihan ko naman regarding dito sa social media. Dati na kung ano-anong pigpaparada, sinusubaybayan ko rin, nagdadamog ako, I appreciate them. Yun pala, pinagkakakitaan lang tayo ng husto. Mabuti sila, they are earning too much. They are earning much from our ng katayong mga nasa laylayan. So, we must not. Huwag tayong basta click lang sa mga APPs na yan. That they are just, they are suspicious to make sure that your data and privacy will not be compromised. So, Senator De Lima filed proposed Senate resolution. Ayan nga pong sinasabi ko. Although si Senator Laila De Lima ay nasa detention house for almost 5 years na po, hindi po siya tumitigil sa katatrabaho. Nagtatrabaho po siya compared to those who are outside. Lagi siyang may Senate Resolution number 934 na ito. Senate Resolution number 934 last October. Urging Congress to investigate the reported sale of text blast machines on Facebook. Marketplace po. Philippines and e-commerce companies such as Lazada and Shopee, which are the most used
for partisan political activities. Ganon. sa laban. Kasi ako before nag-order din ako nito through online. Kaya lang from the time na medyo ilang beses na kasi hindi ako contented doon sa in-order ko online para pong I just don't know. Biro mo yun, nag-order ako ng blouses dahil nagustuhan ko yung ano nila. Ngunyan, deliveran ba naman ako pare-parehong color? Samantalang lang yung in-order ko is different, parehong itsura po, pero different colors. Dahil ako kasi gusto ko yung mga long sleeve po dahil ginagamit ko digdi sa istasyon dahil pag yaon ko digdi sa loob na to, malamig po dito. Kaya gusto ko puro long sleeve. Deliver ba naman sa akin 3 pieces po of the same color. Kaya sabi ko, ano ito? Uniform? So, medyo di ko na anuhan. And the said resolution, the RIM underscored the need to strengthen the Free Mobile Disaster Alerts Act. Ayan po. Yan pala yung resolution number 934 na ginibo niya last October. So, it is the Free Mobile Disaster Alerts Act and prevent the use of text blast machines not intended for emergency use. Ayun po. Laila de Lima, ating Ang reference po is Sir Hermon Rosales and Jet Belen. So, Laila. ayan po, it is time already. Nagmamadali naman dahil na naman natapos isa ko yung gusto kong ipaliwanag sa Indo. Perming bitin ang satuyang oras. Luway-luway na po kitang magpapaaram. Ang satuya pong mga nakaibanan sa technical side. Ulitin ko raw ini. Charlene Ripatacudo, thank you. Lili Lee, Marilyn Albar Orbon, Annabel Robosa, and of course kay Ate Arlene Lee, and sino pa ba? Sa mga ini nakalayo dahil ko na makita, hindi ko makita. Arlene and si Arlette Gaspi, and of course to all those na nakikinig sa endang mga transistor radio, maraming salamat po sa inyo. At sa yung mga nakaibanan sa technical side, si Sir James Oco at si Rodel Cesar sa transmitter po, Sir Chabo na Obra and si Jimmy Guanzon. Ako man po sa endong nakaibanan at tuwing kaibangan from Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Maraming salamat po. Panag ng